Good day to everybody. May ipininta na naman ang pintor na isa na lang ang ngipin sa itaas. Pero bago yan, bumili po tayo ng mga pintura, brass at kahoy. Wala na nga po akong lagari, kaya cutter na lang ang aking pinamputol ng kahoy. Oh, di ba? At eto, sinali natin dito sa mga plastic na tinip natin. Yan, yung mga pintura. Para madaling magamit. At eto na, gawa na po yung aking tinatastas na kahoy, yung easel. Alright! At ang luma charcoal portrait noong 1987 pa ang ipipinta natin sa t-shirt. At ayan, pinalitan na natin ng plastic. Sisimulan na nating tatakan ng movie yes ang t-shirt. Move. Yeah. Yes. Pangit ang pangalan, no? o, <laughs> oh, sisimulan na natin i-wraps ang magandang mukha gamit ang yellow pencil. At pagkatapos ay red ball pen, red ball point, whatever. <laughs> ang mata, ilong, bibig, at ang paint na pinaka-final natin. At lalagyan natin ng skin tone para sa mga detalye. Pero binabago ko rin ang kulay. Depende sa nakikita ko. I see dead people. <laughs> Ay, hindi pala yun. Dialogo yun sa pili ko ng Six Sense. Katakot yon <laughs> okay, yan. Mata. Tapos, dabi. Yan lalagyan natin detalye lalagyan muna natin ng kulay blue na lang ang nilagay ko sa mata tapos nilagay ko na yung detalye mga skin tone sa mga gilid gilid ng ilong yan sa mata yan sige pagkatapos ilagay natin ng sibuyas pag mapula-pula na yung bawang Kamatis. Parang nagluluto tayo ah. Parang minamarinid lang natin tong ating anong to, Portrait. Tapos patutuyuin ko yan. At pag natuyo na, saka natin didetalyihin. Ayan. O no, ayan ah. Okay. Sa madaling salita, ipakita na natin ang resulta ng halalan. <laughs> Nilagyan ko ng pangalang Cha 87 sapagkat hango siya sa charcoal portrait ko noong 1987 pa. Nakalimutan ko na ang pangalan niya. Basta ginupit ko lang siya sa mga teens magazine doon sa mga nakahandang mga magazine ng teacher ko noon na si Mang Manny. Doon ako nag-aral sa Guadalupe, ABC. Sa kanya ko, sa kanya ako nag-aral ng charcoal portrait. At yan ang una kong ginawa. Pagkatapos, gumawa pa ako ulit ng isa pang charcoal portrait. At matapos ang sabi niya sa akin, marunong ka na, hindi na kita tuturuan ng pastel. Ng pastel, pastel color, yung mga pakulay-kulay lang dapat pintura na ituro ko sa iyo. Tapos, lumabas kami dun sa billboard sa sinihan ng ABC. Sabi niya sa akin, yun na lang ituturo ko sa iyo, madali lang yan. Nagtrabaho ako sa ganyan kami, kayong kauna-unahang gumagawa ng billboard sa sinihan. And the rest is history. Kaya yan, ganyan ang mga style ng sinihan na inaisip ko. Kaya lang, sa t-shirt ko na lang ipipinta. Hindi na kasi uso yung mga sinihan eh. Pero sa kya po, parang may mga nakikita pa akong mga lumang mga sinihan na may mga painting pa rin. Pero check nyo na lang, baka guni-guni ko lang yon Anyway, medyo iniiba ko yun din yung mga charcoal portrait. Medyo kinakapalan. Ito, medyo kinakapalan ko yung labi nito eh. Kunyari na lang, nagpa-botox. <laughs> Yan na kasi uso ngayon eh. Okay. Salamat sa panonood hanggang sa muli. Magpapinta rin kay sa akin ha. Mura lang ang singil ko basta maraming maraming barya lang po. Yun lang. Thank you. Bye bye. Hanggang sa muli. Yeah. With ng mga manok sa background.